Magandang araw! Siya nga po pala, binabati ko po ang aking tita Rambing, nasa Al-Kapji, Saudi Arabia. Isa siyang po frontliners. Tita, ingat po kayo dyan. At sa lahat po ng mga frontliners, saludo kami sa inyo. Ngayon po ang kakainin po namin ay Pinakbet at pritong Salay-Salay. Oops, bago tayo kumain, magdasal na muna tayo. Lord, maraming salamat po sa mga biyayang binigay niyo sa amin at sana po mga po yung coronavirus at yan din po yung bala sa mga mahal sa buhay ina. Teka, magugas na muna tayo ng kamay.
Binabati ko nga po pala yung mga pamilya ko sa Leyte, mga kaibigan ko at mga teacher ko po dati. Ingat po kayo dyan palagi. Binabati ko po yung mama ko. Ma, pagaling na po kayo dyan. At saya rin yung kapatid ko po sa bati. Ingat din kayo dyan. Binabati ko pong mama ko, si Mama Ralyn. Binabati ko po si Tita Yani Lunes Tades. Happy birthday. Pati po ang lola ko sa Binangonan. Ingat po kayo dyan. Sa mga videos namin, maraming salamat. Please like, share, subscribe, and click the notification bell. Bye-bye!